Days Vlog. Okay, dito ngayon sa may gilid ng Burnham Park. Lalakad ako hanggang dun sa may Sky Runs SM, hanggang dito sa may gilid ng Harrison Road. At sana at ngayon ay maganda yung weather. Pinagbigyan tayo ni Lodi. Medyo maraming turista ngayon dahil long weekend. Marami ang nagbabike. Marami ang nagpipiknik. Sunny afternoon. Yun, maraming tao ngayon. So, maganda yung panahon, ano? Maganda yung panahon. Maraming pamilya. O diba, nakalabas ka ng magandang weather. Pinagbigyan niya ako eh. Dati pag lumalabas ako makulimlim, uulan. Yun, maganda. At tayo dun hanggang sa may Harrison Road. Yan, tayo dun sa may gilid ng City High. Yun. Medyo traffic dito sa Lake Drive. Sige, magpayong. Uy, may gung. Mag-boating tayo. Takot ako sa tubig. Baka ano yun, walang discount kasi maraming bisita. Tawid tayo dyan. Diyan. Oo, doon tayo. Sarap nga ito. Tama kayo hanggang doon sa taas. Sky Runs. Oo. Lakad na tayo. Nahihinay lang. Hindi naman uulan eh. Lakad na ano lang,
maraming tao dyan sa session ngayon. So medyo mainit pa. Oo, may ano. Archery. Archers? Archers. Mahangin naman. People. Archers. Sa bagay, yung pinaglalabanan talaga niyan, open ano. Ano kaya yun? For hire or bring your own? Baka for hire. Ano? Kala ko si Jiba. Wala namang ulan ah. Ha? Wala namang ulan. Gusto pala nito is Guide ng bulag. Kaso nga madulas kapag ano, pero doon sa pag diretso yung ulan, madulas. doon sa kaya doon sa may General Luna, Oo, binuhusan nila ng ano, asfalto, hindi buhangin. Oo, may buhangin siya. Parang may buhangin. Oo. Didikit nila yung buhangin kaya hindi siya madulas. Pag ano kasi, pag diretso yung ulan, may lumot, wala na. Iingay naman. Dito kapag sa mga Ganun ko, banda niya. Yun. Bakit makulimlim na naman? Yun, namumo naman yung ulap. Malapit na tayo sa may City High at sa UC.
alanganin pa eh. Alanganin yung lili ko. Kaya ano pala natin binigay yung kinuha natin dito? Alin? Yung una? Di ba nandun kayo no? Explorer. Kaya Explorer naman nakalagay yun. Kaya size? Ha? Oo. Diba? Mas malaki. Mas malaki yung ano. Malaki yung kuha niya no? Dali. So yung University of the Cordilleras, isa sa mga sikat na universities dito sa Baguio. Oy, ingay mo. Hindi naman makatakbo. Okay, gilid ka. You see, yes you can. Bibilis yung sakyan dito no. Para silang hinahabol eh.
Alas 3. Naglakad dito. Wala ko. Okay, aakyat tayo dyan. Oo. Tawid tayo dun. Wow. Exercise nga eh. Doon tayo sana. Kaso liligo tayo doon. Sa may Sunshine Park. Bakit? Yung tumatakbo, lumiko sila. Hindi doon sila pupunta pala. Ako doon. Pag school days, marami dito maraming kumatuloy. May pasok. Gali. Sa SM. Kaso lang walang stones sa pagdagit. Walang. Walang stones dito. Wala. Doon sa loob. Ano tayo makagawa? Oh, excited. Cytel. Call center. Dito ako dati nagtrabaho eh. Taga-call. Tagapunas ng ano. Taga-punas ng rag. Hindi ko kinaya eh. Tagapunas ng mga computer.
gasolina. Ayaw Tapos, umandar. Karamihan ng sasakyan magkaganon pa. Oh, may gong. Dapat doon tayo ah. Ay, uhaw na mi. Ang cellphone yan. Ibang ano to? Ay, ibang ano naman, no? Hindi sasakyan mo pa magsisave lang. Maraming ano, Sunshine Park. maraming estudyante. Maraming estudyante dyan, nagpa-practice. Yan ang Pa-practice sila ng sayaw. Oh, bakit uulan na naman? Wala ah. Kala ko pagbibigyan ako ni Lodi ngayon ah. PITX Solid North. Ay, malapit na ako sa Sky Ranch. Doon lang tayo sa bungad ng Sky Ranch. Dapat may daanan di. Ayun ah. Hindi naman po, ano yun? Wala namang nakasakay. Yun, papunta dyan yung Camp John Hay Victory Liner, PNA Luacan Airport. Traffic dun, oh. Traffic papuntang PNR. Yun, dito na ako sa may bungad ng SM. Sa bungad ng SM City. Lumilipad na cruise ship. Ay!